Kamusta kayong lahat? Tom at Jenny nga pala ang inyong tropang estudyante. Welcome sa ating channel. Dito, tuturuan namin kayo isolve ang iba't ibang basic math problems na pwedeng makatulong sa inyo. Ituturo rin namin sa inyo ang iba't ibang formulas na pwedeng nating magamit sa pag-solve. Karamihan sa ating topic ay tungkol sa basic calculus. Kaya ano pang iniintay nyo mga tropa? Subscribe na kayo sa ating channel para maging updated sa ating mga videos at sabay-sabay tayong matuto at pumasa sa subject na si calculus. Pati na rin ang economy at make. Hanggang dito lang muna mga tropa. Salamat!